Guys, walang lilinisin ko. So, gagawa ko ng yelo. Magtitinda ako ng yelo ngayon. At ice candy. Ito yung binili kong rep katas ng Taiwan. Ayan. Dubai. Italy. Thailand. Ito remembrance ko guys nung sa Taiwan. Katas ng Taiwan to guys. Ayan. So, ayan. Linisin natin. Ayan, katas din ng TV. Katas din ng Taiwan. Yan guys, naglinis ako ng rep namin kasi nga pagdating ko ang dumi-dumi, tapos ang laman niya is puro tubig lang, kaya yan agad, ayan pa rin yung damit ko, hindi na ako nagbihis. Sige, start agad ng work, mahirap na kahit gabi na kuskus pa rin ako guys, para sa kahit antok-antok na, sige, linis pa rin. Tapos gumawa ko dyan ng ice candy after kong maglinis nyan guys. Yung mga pinamili ko naman na gulay nang dumating ako, kahit sa grocery, nag-grocery na ako kahit mahal, sige, kasi nga ang layo, medyo malayo ang palengke, para isahan na lang puntahan, kaya nag-grocery na rin ako. Kaya inuna ko munang linisin yan para pag nag-grocery ako, ilalagay ko na agad siya dyan. So ayan guys, ang aking nilinis. Yan, ako mapapansin nyo guys, ayan, ang linis, yan, makintab. Ang dami nang gas-gas dyan eh. Binili ko yan 20, yung rep namin, something 2019 yata ako binili yan. Ayan, 2019, 2021 na. So ang tagal na. Wala, pag uwi ko may mga gas-gas na siya, tapos as in madumi, makapalang alikabok niya. Ayan nagmukhang rep na siya. Mahirap talaga guys pagka wala ang iwanan dito. Siyempre matanda na yung nanay ko, tapos yung anak ko isa pang makalat, di pa marunong, kaya yan, pinaglilinisin ko yan. Paano na kaya pag-aalis na naman ako? So after 1 year and a half, bago ko siguro malinis yan guys. Pero ang sabi, naglilinis daw dyan hipag ko, kasi naglalagay siya dyan ng paninda niyang yelo. Pero nung naabutan ko siya is sobrang daming dumi. Ayan na, inilalagay ko na ang mga pinamili kong gulay, grocery sa sa Centro Mall guys, dito malapit sa amin. Dumiretso na ako dahil may service kami, para isa lutong-luto. Nagaya ko yan sa amo kong Chinese, di maraming stock ng gulay. Kung gusto luto lang ng luto, pero mas maigi kasi mas marami ka talagang stock para hindi ka nang baba ng baba. Ayan ang sinasabi ko sa nanay ko, kasi yung nanay ko laging baba ng baba. Tuwing magluluto, bababa siya. Baka siyempre matanda na, ayan, may pakwan ako. Kahit mahal dun sa grocery, sige, bili ako. Pero kung sa palengke guys, makamura at marami pang mabibili. Kasi nanay ko, diba, matanda na. Sabi ko, kada padala ko, mag-stock siya. So, hindi naman niya ginagawa yata, kaya yun, ako na lang bumili para ipakita sa kanilang ganyan. Tapos bumili rin ako ng mga itlog. Mahal itlog talaga sa grocery. Mas the best talaga sa palengke guys. 1 tray 150 lang, diba? Magkano bili ko dyan? Ilang piraso? 6 na piraso lang, something 100 yata. 100, diba? Mahal. At least yan, kahit nalagyan ko, kasi nga ayoko munang lumabas-labas sana, para marami ako. Yan, may stock na, o dati walang stock. So hindi nakalagay yung para sa ice cube, kasi nga gumagawa ng yelo. So ayan, gagawa tayo ng yelo, para nagbenta rin ako ng yelo at ice candy. So kumita naman ako guys sa aking pagbebenta, dahil mainit nga rito, summer, diba? Yan, anak ko, ayan, mainit kasi dito summer, kaya yun, nakapag-stock rin ako ng mga gulay. So ngayon is ubos na yan, at bago rin ako umalis sa susunod, ayan, may itlog ako. Ayan yung binili ko rin sa grocery guys, na meron din dito sa amin 190, pero nagpunta talaga ako sa sa palengke, mura lang. So ayan.